pagadangan datan. Ito nilulokatan ko. Oh, presyon na eh. Damag, no? Halimbawa, dati problema ng pyesa na nagdamagatang. Baka nalulokang tamol lang akong pyesa lang, matengga lang nga ito eh. Dapat inverter lang ako maginatangtan eh. Tajulugan lang, nagtarajulugan karkargalat ta. Ako ti generator yan. Ato mo inverter ka na lang nga napigsa. Maganda rata service, karga mo di bateryan. Nakita mo dito ano matokol niya. Nakakapot dito. Tapos nailapat mo tayo yung tipo ano ka. Ano na tingnan lang na ba? So medyo mga okay. Tayo makabulan. Sablagay. Meron anong ka nakarebulasyon mo ito. Nakarebulasyon mga permigo na ano. Ay, tungalan. So oren anuan yung redunduan. Nakaangat aji piston aji kuana ni balbulana. Wen. Bataman man ako. Sige. Check tano. Oh, yeah. Nakaangat ka na yun. Ayan yun. Ano makakonyo. Kaya na kayo sultupan ti gasolina na ita? Bali. Hindi gasolina to. Ay, dami silugan. Check lang yung martilyo. Check lang talaga ako ah. Ano? Nalunang lang lagi ito eh. Hindi may isa dakalugong lang ata. Ang mga tungking ato'y balbula bali rumugit lang suna. Diyak ambo lang ati may isa no. Kilaw. Ang mga kilaw ati may isa nga balbula. Okay. I-grind lang nga rin. Grinding compound so na gumatang kayo. Natinggalan na suna na
Pagamin ata intik tsaka exhaust ata gamin. Aji nang isit isu iti labasan ti apoy. Aji na po daw isu iti pasukan iti gasolina. Malangay tapakano sa bali mo tigara, mahalaman. Gore lang. Sigurado baka no maramdaman ako baka yung nagastangon na yan. Ikot ka man. Buladak man lang. Kitak man no kaya nang abutan natin ko. Kaya nang abutan na. Charge ko lang. Good, Sir Petak. Kailangan nga i-grind aji balbula na, sir. Bali, sumingaw aji balbula. Medyo maghanap ka ng magandang location mo, sir. Lumayo ka ng konti dyan sa kakahuyan para maganda yung usapan natin. Nagpabili ako ng grinding compound, yung pang finish tsaka yung pang wrap. Over. Yung tiga Kabanatuan, kopya kita, sir, Barbas. Nasa Kabanatuan ka. Andiyan ka sa baba o sa taas? Over. Kopya kita, Sir Barbas, yan sa Kabanatuan, Tulay. Ingat-ingat sa mobile, Sir Barbas. Pauwi ka na ba? Pauwi ka na? Naka-mobile antena ba yan? Ay ko. Kung lumagpas ka na sa tulay, mahirapan na dyan. Over. Back to you, Sir Petak. Inaayos ko pa lang yung generator, sir. Dahil nagtutong yung anong tawag dito? Nagtutong yung guide, bulb guide, nagtutong. Hindi naman kilo yung balbula o hindi naman nabaliko yung balbula. Kailangan lang i-grind para lumapat. Nawalan siya kasi ng presyon. Over. Copy. Kumanap ka ng magandang location mo. Dead spot tayo dyan sa gawing yan, Sir Petak. Napuputol yung transmission mo, Sir Petak. Pero ganun pa man, yung audio ko dyan malinaw, sigurado. Yun nga, nagpabili ako ng grinding compound na. Maya-maya siguro may assemble ko na rin to. At ito lang naman yung naging problema niya, yung kanyang balbula na dumihan yung nagtutong yung bulb guide, kaya singaw. Hindi niya lahat nakukuha, hindi niya naiipon yung presyon. Over. Copy, sir. Nakaresibo naman lahat yung binibili nilang pyesa. Good. Copy, andyan ka sa barangay. Makit ka dyan sa taas, tapos tumutok ka dito, maganda na yan. Okay, andito na sila, sir. Mamaya-maya lang ayusin ko lang to. At may assemble na ulit. Yeah. Diyan na lang yan yung isa.
Singaw pa rin. Lubat sa amoy ito na. Nalubat ka ke.
Wala, isa baka balon diyan. Anak-anak? Sige. Sige pa. Pato. Sige pa. Bibe. Up, up. Dapat yung diretso kung yung ang dalang gumasto. Bakit yung lalaki? Huwag tayo sa rin dito. Oo. Para dito.
Dua man man ako, kinanta no wag pugsot ti kuana. Nya, iswit so na saan. Wen, pandaram. Mereka, walang juga na. Valentina. Oke, Berat. boleh lang. Sige, sige. Up. Tidak main. Belajar kuat. Sobra jajas ko. Yun. Tuk. Naglaka lang ako yun kasi lang. Ay. Karnatan. Daw ako kikitat, kalintusan ka mong kantaran atak. So ako mo nalipimat mo. Okay. Ano natin? Butong nga pero kan jaminya permi ta China. Paano? Tutok ko lang. Para matok ko lagi kalandraos na. Wala ata ano. Jacob na ano. Tigo. Birang mana? Kandaran. Wen. Okay. Kailangan may chok na pa. Andaran niya.
Ano? Start. Ito di problema na ako.